Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Ayan, good morning mga ka-good vibes. Magandang araw, lambak ng Cagayan. Magandang araw, Region 2. Narito na naman tayo sa isang kwentuhan, talakayan at balitaan. Ako si Josh Kahulugan. at ako naman si Janely Simangan. At makakasama natin ngayon ang talented na si Miss Chris para sa Cagayano Talentado. At ito ang Talk TV Cagayan Valley. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Ayan, Miss Chris. So, hello. Thank you sa pagpunta mo dito sa aming studio. Ayan, so pakilala ka naman muna sa ating mga viewers ngayon. Ako po pala si Sanda Abicabal, 23 years old from Lasaha. So yun, ano ba ang mga sinasayaw mo, Chris? Can I call you Chris or paano ka ba tinatawag ng mga friends? May nickname ka ba or what? Actually, ang nickname ko talaga sa Lasaha is Beng, pero kapag dito sa Beng. Sanda. Beng. Beng? Benga ka. Benga. Pwede. Bakit Beng? Parang ang layo. According to my mother, Chris to Beng. ano kasi, siguro bunsong babae, dapat dito. Pero tinatawag akong Beng dati kasi bunsong babae. Pero napunta sa city, kaya siya Beng. Pinasosyal. Pinasosyal, Beng Santa. Ayan, so mapapanood po natin siya mamaya sasayaw ng body shot. Body shot yung music or body shot yung genre ng... Kano ba to? Bali siya sa music. Okay. I've heard of it. Parang siyang medyo slow rock, gano'n. Para siyang, modern hip-hop. So, kailan ka na nag-start na sumayaw? Since birth. Joke! Since birth. Siguro nag-start ako kinder. Yung mga cha-cha-cha-cha. Hindi, syempre, nung mga kinder pa, nung mga panahon doon, mga modern. Ayan, so, yun, aside from dancing, ano ba yung mga talent mo na, ginagawa mo? Ngayon, pinapursue mo? Aside from dancing, nag-model. Wow! Napaka-talented. At syempre, sa mga gustong maki-join sa usapin namin, maaari po kayong tumawag sa aming hotline. Ang number ay 0905-774-3669 at sa aming Facebook page at Shareable News PH. At syempre sa aming YouTube channel na Shareable TV. Dito lang sa local channel, Clearview channel. Ayan, so yun please. Ano bang usually ginagawa mo ngayon? Are you schooling? Ano ka ba? Nag-aaral ka ba? Yes, Working? Nag-aaral habang minsan. Working student. So, ano course mo ngayon, please? Human Connect. Batiin mo na yung mga friend mo dyan sa Human Connect. Yung mga nasa office. Hi, Ma'am Chita, Sir Special Needs Sir Fergie. Hi, Kuda. And of course, kay Sir Alvin. Makeup artist ko yan. Tsaka yung mga ka-HK na lang. Hi. Hello. Yeah. Ano bang pinagkakabalaan mo ngayon? Anong trabaho yung pinapasok mo ngayon? Ngayon. As in ngayon. Oo, as in ngayon. Hindi bukas. Magbabayan sila ako. Negosyante siya best. Multitask siya. Kailangan talaga para sa ekonomiya. So yun, ano ba? May gusto ka mo ng sabihin mo na? Lumati ka muna sa ating mga video. Binabalik ko yung nanay ko, hindi mahanap-hanap yung Channel 8. Sa Facebook na lang, ma. Oo, panoorin niyo na lang sa YouTube, shareable na. At siya mga may shoutout dyan, maaari lang kayo mag-comment para shoutout namin ang shoutout nyo at yung name. Yes. Diba? At syempre, yung mga segment natin, Josh, huwag niyo pong kakalimutan. Kung gusto niyo pong makilahok sa aming talk show every morning, pwede po kayo tumawag sa aming hotline
number 0905-7743-669. At syempre, sa gustong i-showcase ang kanilang mga talent katulad ni Miss Chris para sa aming segment na Cagayano Talentado, huwag kayong mag-hesitate na mag-text or tumawag sa atin. Ay, nga pala, Oo. yung balita ngayon sa nag-open na mall, right? Dito sa Clearview. Ilang beses na po namin at ilang beses na po i-disseminate sa atin ng mga ng ating mga kaibigan is dalhin po natin ng disiplina natin kapag pupunta tayo sa mga ganitong lugar. Nakikita po natin ngayon is yung sobrang kalat, sobrang mga basura kung saan lang pinatapon, di ba? Ano masasabi mo nun yun? Kailangan po talaga ng disiplina. Siyempre, madaming pumupunta sa mall na ito ngayon, bagong bukas may mga basura naman po dyan. Pwede po natin itapon at wag lang natin nagtatapon sa kung saan-saan. Ikaw, Miss Chris, ano bang gusto mong sabihin sa mga nakikita mo ba sa Facebook? Yun nga, yung trending ngayon yung mga parang nailalagay natin yung disiplina natin sa city, no? Yung mga, kapag nasa, naman tayo, mga mall, ganyan. Yung disiplina na yun, ito ba naman na sana natin? Yes, tama kayo. Saka syempre, nasa sa atin na yan yung pagtatapon ng basura. Hindi naman natin kaya iwan lang yung basura. You put it in your bag. That's, wag ko sabihin na parang kasi kalat yan, hindi ba bag. That's your own, At syempre, yung mga basura naman doon. At syempre, yung mga tray, yung mga ganyan, pakitabi naman ng maayos. Syempre, ang dugo mamaya marang tayo as tugigara, walang na dirtiest, na naman, di ba? Noon kasi narang tayo noon, nung sa national. Tugigaraw daw is one of the dirtiest city in the Philippines. So, di ba? That's very alarming talaga. Ngayon, di ba? Parang nirarant lagi ng tao na gusto nila yung pagbabago. Oo, di ba? Pagbabago. Hindi na-apply sa tama. Dapat i-apply muna natin sa ating sarili. So, yan po. Magbabalik po ang show na to dito lang sa Talk TV Cagayan Valley. Ladies and gentlemen, our pretty guest for today is a part-time dance instructor, freelance model, and a graduating student of Bachelor of Science in Human Kinetics in Cagayan State University, Carig Campus. Let's all welcome Crisanda Cabaddu. Walk up to the club, my girls getting light, 'cause we are snuck above. Walk up to the bar, buying drinks like a star. My girls, they
Facebook Live or sa aming show. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Syempre sa aming YouTube, Shareable TV, ang aming Facebook, Shareable News, at ang aming number 0905-7743669. Yan, very intense yung performance. Oo. Very, Medyo pinagpawisan nagulat ako, siya. sexy dance pala siya, no? Mag-guess daw ulit siya sa atin para medyo So yan, may mga ano ka ba? May gusto ka bang sabihin sa mga... May gusto ka bang i-advertise? May gusto ka bang sabihin? Like, may mag-invite ka ba like that? Yes. Oh, sige. Ayan, ano na lang, inspirational message sa mga katulad ko na estudyante na may pangarap sa buhay, pursue nyo lang. Kasi ako, syempre wala rin kami, mahirap lang din kami, pero may pangarap ako sa buhay na makapagtapos sa pag-aaral. So, ayun, push lang. So yun, mga ka-good vibes, magandang umaga sa atin at syempre magbabalik ang Talk TV Cagayan Valley. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley.